What's up guys, and welcome back to my YouTube channel. This is Vertz TV. And for today's video guys ay merong incident din di ko inaasahang mangyari. This was happened last July 2 and 7 in the morning, and di ko in-expect na mangyayari talaga yun. So kung gusto mong malaman ang nilalaman ng video na to guys, watch this video till the end, and don't forget to like, share, subscribe, and comment para updated ka sa mga latest videos na i-upload ko. Traffic na naman guys here at Crossing Ulos. Mukhang mayroong surprise inspection na naman or checkpoint ng mga motor. Ayun, nakikita ko sa unahan. Okay, ayan guys, yun, lahat ng mga motorsiklo na papasok sa Davao, mga sasakyan papasok sa Davao, ayan. So ayan, okay lang, madali lang to guys. So, chinek lang naman nila kung updated yung mga rehistro pati lisensya mo. Siguro mostly every week sila nagkakandak ng operation ng ganyan, surprise inspection or checkpoint here at Crossing Ulos, Davao City. MT-09 big bike from Yamaha. GG, tumalsik yung bato guys, tinamaan yung sniper ko. Ay nako, grabe ang lakas nun, lakas ng tunog guys, tinamaan yung sniper ko sa bandang left na footrest. Gas talaga, gasgasan na talaga si sniper guys. Sakot nun, tumalsik sa kabilang kalsada yung bato guys, nadaanan ng isang motorsiklo, tumalsik papunta pa talaga sa akin, natarget ko talaga yung motor ko. Ang sakit, ang sakit, ang sakit. Natin masabi na kahit gaano mo pa ka-care masyado dun sa mga bagay na meron ka, may time na ibang tao talagang sisira nun. Gaya na lang itong nangyari sa akin. Di na nasira to, ginasgasan naman. Shout out dun sa nakamotor na tumalsik yung bato papunta talaga sa akin, parang tinarget ako guys. So ayan guys, ito yung natalsikan kanina ng bato. Yan, natanggal talaga yung pintura niya guys. Ginasgasan pa yung dito na part.
Grabe, di nakailag. So ganun lang guys, kahit anong ano yung take care natin sa mga gamit na binibigay sa atin. Meron at meron pa rin makakasira at makakagasgas dyan. Ganyan lang kanina. So ang nangyari talaga is tumalsik sa kabilang kalsada yung bato, tsaka dito tumama sa bandang gilid ng footrest left side ng motor ko. Lakas nun guys. So yan guys, that's all for today's video. Ride safe and God bless us. I'll see you in my next vlog.